Iyan ah. Talaga mga kaibigan. Tara po! At syempre bago ang lahat, wag nating kalimutang pasalamatan ng Panginoon bago matapos ang taon na to. Hello everyone and Happy New Year! This is season to be jolly. La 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 la. Pinaka the best po talaga ang lights dito sa Haifa tuwing Christmas. Tingnan nyo naman. At maghahanap muna kami ng mapepwestuhan para makapanood ng fireworks later. So watch guys, just watch and wait for the fireworks. Ang pinakamaganda po dito sa Haifa is hindi lang iisa ang sineselebrate nila tuwing December. Kumbaga hindi dahil Jewish country ang Israel, Hanukkah lang yung sineselebrate. Dito sa Haifa, they call it the holiday of holidays or Chag HaChagim in Hebrew. So it is an annual celebration of the religious and cultural diversity of the city of Haifa in the north. And it takes place every December. That marks yung Hanukkah nga na sinabi ko kanina. And Hanukkah is actually like a holiday of the lights ng Jewish. And then Christmas syempre. And Ramadan holidays for the Muslims. So halo-halo po ang tao dito tuwing December. The lights doesn't just represent Christmas, it represents 3 holidays here in Haifa. Ayan, may lahat. Ano to? Parang gusto ko. Parang crepe? Hindi. May tawag sila dyan. May tawag nila. Parang crepe eh. Uy, may magkano yung crepe nila? Hindi siya crepe eh. Hindi ko alam. One, two. Sige na, bilis. Go. Oh, hey. Hey. Ayan na. Ayun na nga, naka-video ka na eh. Hey. Ayun, Dayan. Pwede tayo sa churros. Sobrang dami po ng tao dito. Pero subukan nating bumili. Bili tayo ng ano. Ano bibili natin? Churros? Churros daw, churros. Gusto ko rin matry yung ano. Yung ano? Shawarma. Bumibili ng churros. Wala shawarma dito, puro churros lang. Churros. Nakaharap sa'yo eh.
ko. Pipila po tayo. Wala kang aga natin. Ako hazelnut at saka white chocolate. Ay, pili mo ako. Talaga sa preno. Ilang order? Ilang order? Ilang order? Sinushimbi kami. 35. Ilang order ang anin? Ilan ba tayo? 1, 2, 3. Mag-share na lang tayo. Dalawa? Dalawa. Dalawang order. Isang order, 2 tao. Ilan ba tayo? 6, tatlong order. Ano yun? Meron silang white chocolate saka ano? Nutella. Nutella. Ako white at Nutella. Halo yung O, sige tayo. Dalawa na lang. Kami na, isama na lang sa partner. O, sige. Bale dalawang ano, flavor. So ako walang partner. Oo, mag-isa ka lang. Hindi nga, tatlo tayo. How do we do churros? You show us. Bakit naman kasama pa? Ayun! Pa-shout out! Ba? Mamagaling sumubo ng churros. Talani! Oh. Pati tayo. Ang tubig. Wala kang bibili. So here in Haifa, dito nyo makikita ang tolerance and unity of 3 religions, which is the Muslim, Christianity, and of course, Judaism. So visitors can enjoy various activities as guided tours, exhibitions, street parties, and performances. And you will see a lot of stalls along the way, along the German colony. So this road is specifically the German colony, and which is under the Bahay Garden. So ayan, sobrang dami ng tao, diba? So naantay pa rin nga namin yung fireworks, and malapit na rin mag alas 12. So let's wait for the fireworks. Tsaka actually, nagbago yung fireworks ngayon mas konti. Hindi gaya last year. Last year kasi sobrang dami talaga. Pero maganda pa rin naman New Year dito kasi may fireworks talaga. So, yun na. Ayan na ang fireworks. Asan na?